magkapareha ba ang primary clutch ng Honda Wave 6 sa XR110 at Kymco? So yan ang ating alamin guys at yan ang ibahagi natin sa araw nito. Let's go! So hello guys and welcome back ulit sa ating channel and for today's vlog is mag-share lang ako sa inyo sa Honda Wave 6 guys. So yan guys ang model natin sa araw na ito. So ang sabi ng owner ay magkapareha daw ang primary clutch at clutch housing ng Honda Wave 6 at XR110. So ngayon guys, magdala siya ng isang primary clutch. So ang unang dala niya guys ay isang Kymco. So nakita nyo, ang Kymco ay mahaba itong dulong ito sa part ng centripugal. Tapos, sinadya namin baklasin yung makina niya kasi gusto namin i-compare yung original niya at ang dinala ni Bossing na Kymco. So, unang kita ko, akala ko 110. So, nung tinitigan ko ng maigi, so doon ko napag-alaman, ito ay isang Kymco. So, ngayon kumuha ako ng XRM na 110 na primary clutch. Ito guys. So, ito yung XRM 110 OE100 na primary clutch. Yan guys. So, pinagtabi ko sila. So, yan. So, makaiba talaga yung dulo ng Kymco at saka XRM na 110. At kukunin natin yung primary clutch o clutch bill ng Honda CX. So, ito yung Honda CX guys. So, ang nangyari dito, noong una, is wala siyang pair sa tatak. Yan, napag-alaman namin ni Bossing, noong una, binaklas ko siya, nagkakaroon niya ng groove sa gitna, so lalim. Kaya pala nagkaroon ng pagkajot-kajot-kajot. Ngayon, binudapan ko siya. At gusto ni Bossing na palitan ng bago. Nakahanap siya ng segunda mano na primary clutch. At ito yung pinakita niya sa akin. So, para sure talaga, kasi nalimutan ko anong itsura ng primary clutch ng Honda Wave 6, kaya binaklas namin niya yun. So, nakaschedule siya. Nagdala si Bossing ng clutch housing. So, ito. So, sinilip ko na rin kung magkapareha bang clutch housing ng Honda CX at saka XRM na 110. Kasi magkapareha ang clutch housing ng Kymco at saka XRM na 110. Kaya lang, ang pinakaiba ng clutch housing ng Kymco, primary clutch pala guys, ay di makatulad sa XRM na 110. Yung dulo niya. So, mahaba kasi yung dulo ng Kymco. At maiksi yung sa XRM 110. Ang nakikita ko lang sa Honda Wave 6 ay magkapareha ang dulo ng Honda Wave CX ng Wave 100 at saka XRM na 110 o Wave 100. Kaya lang, nakatalo lang sila sa 1-way clutch. So, ito na guys. Okay na sana yung XRM na 110. Yan, try natin ilagay para makita nyo. Ilagay natin. Yan guys. Pasok na pasok siya. Kaya lang, nung pinasok ko ang kanyang clutch shoe, so nung clutch shoe ng Honda Wave CX, is hindi nag-fit yung ano ba yung Honda clutch shoe? Clutch shoe, pasensya na guys. So ito yung clutch shoe na Honda Wave 6. Nung pinasok ko dito, kasi nakapatong lang siya. Ayan guys, yun ang distansya niya. Na-discoveryan ko pala ay may butod ito sa gitna. So yun na may nakaumbok sa kanyang clutch shoe. Whereas dito sa XRM 110 natin, ang primary clutch ay hindi. So yung one-way clutch, dito sila nakatalo. Kasi yung original ng CX ay, sana ba yung Honda Wave CX? Ito pala guys. Is malalim siya sa gitna. Kaya pala may nakaumbok. Tingnan natin. Ito yung original ng clutch yun ng Honda Wave CX. At saka Honda Wave CX na primary clutch. Yan guys. Ito ay original lahat. Medyo nahihirapan tayo. Up. Yan. Yan guys. Up, ulitin natin kasi nahirapan tayo eh. So yan, pumasok na. So yan, oh. Kita nyo naman, level na level siya. Saka pantay na pantay. So, fit na fit talaga siya. Yung original. Kaya lang, itong XRM 110 at saka Kymco ay hindi talaga pwede. Nakatalo sa dulo yung Kymco. Tapos, ang sa XRM naman na 110 ay nakatalo sa 1-way clutch. So yan guys, ang mangyayari dito is maghahanap talaga tayo ng kasukat talaga ng Honda Wave 6, yung talagang sa kanya na sukat. Kasi hindi siya pwedeng install ng XRM 110 na primary clutch bill at saka Kymco na clutch bill. At gayon din sa kanyang primary clutch. Kasi common din itong primary clutch na nabili ni Bossing. So hindi pa ito binayaran ni Bossing para masauli pa yung pera niya o baka hindi siya makagasto. Kasi kapag binayaran niya ito, may tendency na magamit ng owner nito ang pira ni Bossing at hindi niya na ito masauli. Kaya nagsuggest ko sa kanya, huwag mo nang bayaran.
sa primary class naman, dito nakatalo guys. Explain ko lang ha. Kung hindi, bakit hindi pa rin pwede ang primary clutch ng 110 at saka CX. Kasi yung sa gitna, nilagyan ng bushing, is malaki yung sa CX. Kita nyo naman, malaki. At sa 110, is maliit. Tinry ko niyang pinasok kanina yung bushing. So, ito yung bushing, guys. Yan, pasok siya sa CX. Tapos sa 110, ayan, pumatong na siya. Yan, guys. Ibig sabihin, hindi talaga fit ang clutch housing ng 110. Ang mangyari, mag-order talaga si Bossing ng Wave 6. Kaya wala tayong magagawa, kundi maghintay na lang sa original na pisa. Kasi nagkakaroon din ito ng alo, guys. Nagkakaroon din ito ng play. Huh? Nagkakaroon din ito ng play. So, nagkaroon ng problema. Hindi na rin napalitan ng damper. Pero mas maganda, original na lang. Abibili na lang ng brand new kaysa papalitan ng damper. Kasi yung i-repair natin ito, kakalog naman ito. Kasi nga, guys, bakit kalog? Kasi nga, ang motor niya ay naka-sideguard yan. So yun guys, sa araw na ito, saan na ba sa video kong ito kahit maikli lang ay nagkakaroon kayo ng idea na hindi pala pwede ang clutch bail ng team ko at sa remontin. So need na nyo lang hanapin yung original talaga na clutch housing at saka primary clutch ng Honda Wave CX. So sa mga katanungan dyan tungkol sa ilang problema sa motorsiklo, mag-iwan lang comment sa baba. At sa hindi pa na nakasubscribe at ngayon na napalpad sa akin channel ay hiningi kong suporta bilang pa-subscribe at pinutin na yung bell icon para lagi kong update sa aking mga bagong video. So lang guys, maraming salamat sa laging panood at pagsuporta ng aking channel. As always, laging mag-ingat po niyo. God bless.